Traboy tayo dyan mga kosa. Ngayon rest day ko na naman. Tapos sakto may shoot kami ni Bin sa isang hotel. Medyo formal lang kailangan na damit. Siyempre yung shoot namin is parang meeting. Wala akong formal na damit. Kaya bibili ako ng polo shirt. Tapos wala akong makakis na pantalon. Hindi tayo ni-award din ng budget para bumili ng pantalon. Malito yung pantalon. Ganda. Stretchable. Ito yung polo shirt. Hindi ko alam kung anong brand nito. From SM Store, 499. Sa papalit na ako ng damit kasi nabili ko naman na yung mga gusto kong bilhin. Tinatin ko nung before and after. Ito mga kosa. Oy, B. Ano naman ako? Ayan mga kosa, ito na yung outfit ko ngayon. Basta ako, tapong ko na ng tumato. Mga kosa, kasama ko yung pinakamasamang ugali na vlogger. Napakasama ng ugali talaga. Press lang kami. Masamang umagali talaga kami dalawa. Let's go. Bagong gupit ka pala, binigyan ko lang ng pansin. Gupit ako? Talagang artista ito, masamang ugali na to. Let's hotel namin mga kosa. Ayos. Let's hotel. Second floor daw, laga. Sabi ni Kat. Second floor, sabi ni Kat. Tatanong lang natin. Yeah! Okay, Prince Hotel. Ganito talaga pag yung kasama mong masama ugali, talagang okay naman yung mga samahan. Yung may dito ha. Wow, ang gandang babae. Bin. Mga kosa, nagpe-prepare na kami ni Bin kasi nandito na kami sa event. Halos mag-alas 4 na, baka mag-umpisa na. Ayos na pa mga kosa, napaka-gwapo ko yun lang. Dahil sa kamay kumausap sa akin, kilala niya raw ako sa Facebook, nakita niya ako. Salamat kosa, kung kilala mo yung salamat. At this point, please welcome the duly elected Vice President. Then I got first. I was so happy that day. I was in second year in college where I jumped 6.09 to be. Yun mga kosa, another event done kasama ko si Bin, YT Vlogs. Yes, tapos na. Yes. Yung event lang ang mabilis, pero yung edit niyan, yun po mahirap. Mahaba yung edit namin. Tagal-tagal. Sige na.